Yan, kainan na. Say hi. So mga kaparing Jason, isang magandang morning sa ating lahat. At ngayon yung kaarawan ng mga nanay. Muli, happy Mother's Day sa lahat ng mga nanay, mama, mami. Yan. At yun nga, araw ng linggo. Kailan ko kahapon, sabi ko nga kahapon na papasok ako. Tapos kagabi, bigla silang tumawag na mag-swimming daw. Kasi Mother's Day. Yun, kaya di ako nakapasok na naman. At sa nagko-comment na ano to, kumbaga lulubog lilitaw daw ako dun sa team. Sa amin po walang problema sa amin na di kami pumasok. Kasi wala naman kaming bayad sa araw-araw diyan. Yun. Daily magkain ng daily. Di kami sinisulduhan sa araw namin. Ilad pa, alok ra mo. Tapos Hindi diyan. pag may mga importante rin kaming gala, Bili akong gagin. yun lang inuuna namin. Tapos minsan pag di kami pumapasok, kailangan din namin ng magkaroon ng kita. Kasi yung trabaho namin diyan ay talagang sabihin natin na napakahirap. Tapos kung walang manood sa vlog namin, wala rin kaming kikitain. Kaya kami minsan pag wala, kailangan din naming dumiskarte na extra para makapasok muli sa susunod na araw. Kasi pang gasolina. Kasi wala naman kaming araw-araw dyan kinikita na kumbaga sahod. Kaya pasensya na po kung minsan wala tayo, minsan nakakapasok. At wala naman kami nagbabawal dyan na ano, na sabihan kami na ano, na dapat huwag kumabsent. Sila yung mga nandyan, may araw po yan sila, may bayad sila dyan. Kaon muna. Sinasahuran sila. Di tulad namin na nagtatrabaho kami, di namin alam kung may kikitain ba o wala. Na ito, dito kami ngayon sa Kasadali. Parang nanaginip ka lang kagabi, tapos ngayon nandito ka. Mag-almusal muna nak. Ako din kakain mo din. I-video ako ulit. Maraming salamat sa nag-comment. Lulubog lilitaw si Spider-Man. Di paliwanag lang. Di naman ako nag-ano. Salamat sa comment niyo po. Yun lang yung paliwanag ko doon. Wala kaming sahod dyan. Kaya kung gusto namin na di pumasok, pwede. Kung pumasok, pwede rin. Buti kung yung gawa namin dyan ay nagbibideo lang. Eh kami ay napapagod din. At nangangailangan din ng kita araw-araw. Ano yun? Yan sila, mga kapatid ko. Kasadali. Punta tayo dun sa nag-iihaw. Ihaw. Nag-iihaw yung pinsan ko. Tapos dito naman, wala rin naman akong gastos dito. Yung kapatid ko yung nagagastos sa inini. Nag-ihaw na yung pinsan ko. Si Eric Santos. Mga tilapia. At siyempre, maraming salamat sa anonymous na sponsor. At lalo na sa nagbigay ng pamasahe namin papuntang Maynila. Biyaya na naman kami na amin papuntang Maynila ngayong 12. Yan siya sa nagbigay sa amin ng pamasahe. Matagal na yun na binigay sa amin. At tinago lang namin na amin. Kaya may pamasahe kami. Yan. At sa nagbigay sa akin nung pag birthday ko, yung nagpa-birthday sa akin, maraming salamat. At
yung pera na yun na ibinigay ay ilalaan ko muna yun sa sa gagawin kong negosyo na car wash. Dadagdagan ko na lang yung bibili ng motor. Kasi sa pagbablog talaga, walang kasiguraduhan kung kikita ka, may sasawarin ka. Walang kasiguraduhan sa amin. Kung may manood, kung wala kaming sasawarin. Basta yun. Ginusto namin yung content na ganyan, charity vlogger. So di ako nagrereklamo. Masaya kami na tumutulong sa mga nangangailangan katrabaho. Kaso ang mahirap lang yung mga nagko-comment talaga. Kumbaga nakakadurog din ng puso pag may nababasa ka ng ganun. Kasi kami nagtatrabaho na walang sahod. O tulad nga yung susunod na buwan, nagtrabaho kami. Siyempre kailangan din namin kumita. May pamilya. Nagagasolina. Ayun, mahina yung bus natin. Wala tayong kita. Magkano budget namin yan sa gasolina? Buti na nga lang at nakakalibre kami sa pagkain. Kaya salamat sa mga sponsor na nagbibigay sa amin ng mga pagkain. Salamat po sa inyo. At sana bahala na po si God na magbigay sa inyo ng magbalik ng blessing dahil sa kabutihan nyo. Kaya pasensya na kung hindi ako makapasok ngayon, pero linggo naman ngayon As Mother's Day, siyempre anuan din natin yung kaarawan ng ating magulang. Mas linggo naman kasi kumbaga nung panahon namin na hindi pa kami ganito, hindi namin ito nararanasan. Kumbaga ngayon lang namin ito nararanasan na ganito na nakakapag-swimming. Dati ay pag may mga nag-swimming sa mga kakilala namin, siyempre nandun na yung maiinggit ka na yung di ka alukin. Kumbaga ngayon, yung mga di namin naranasan nung mga nakaraang taon, yung mga wala pa kaming kasagsagan pa nung pagbuhay nila mama sa amin. Ngayon kaya na namin na kumita ng sarili. Kaya kumbaga bumabawi din kami sa mga magulang namin. Kaya yung dati di namin nararanasan ay nagagawa na namin ngayon na ganyan, swimming. Kasi grabe yung paghirap din na naranasan namin ng mga nakaraang taon. Yan sila. Pero maging masaya rin yung mga magulang namin. Alright. Yan, kainan na. Punta tayo dun sa pool. Sa kabila yung anak ko. Si Hili. Dito kami sa Kasadali. Doon si Bibi sa kabila. Sa swimming pool. Yun si mama kumakain.
busog pa. Ayan po at uwi na kami. Mga nakabihis na. Sa amin nagbabanlaw doon. Liligo. Ayan. Sila may kantahan pa yan. Diretso na kamo. May kantahan pa sila. Doon pa sila kristalin, no? Liligo pa sila doon. Was with you back then, and every time you told me my pain was wrong. Try to make me forget where I came from, and I didn't want to write song, 'cause I didn't want anyone thinking I still carried on, but you still hit my phone up. And baby, I've been moving on, and I think it should be something that I wanna hold back. Maybe you should know that my mama don't like you, and she likes everyone. And I never lied to admit that I was wrong. And I've been so caught up in my job, didn't see what's going on, and now I know I'm at sleeping all night. I can still feel like the way you look that much. Oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. All the times that you made me feel so, fell in love, now I feel nothing at all. Never felt so right and now Ha? Ang lumang dish na rin na lang. Kala na itsura ng mga Mars. Sipit ang kahoy finds. Sigla pa rin natin. Uwi na kami mga guys. Yan naman ito sa yung pulo, mag-gipsa. Uwian na. Say hi. Hello, vlog! Uwi na sila kay Kristalin. Practice! Uwi na sila Kristalin. Oh, say hi. Hello! Bye! I'm going to back to Philippines. Yeah.